Yes, thank you so much sa mga tugang. Belta na kita sa programa ngunyan po Usapang PhilHealth hatod sa Indokan PhilHealth Regional Office number 5. Ano tanganing maisihan ta an manlain-lain na informasyon hala isa sa indang opisina na dapat niya tong maintindihan asin mapakinabangan urog na kung igaw po kita nin mga pangangaipo sa lado medikal. Ano po, Usapang PhilHealth po yan kada Huwebes alas 10 nin agas undo alas 10:30 nin pagkauto. Ako po ang sa indong kairiba, si Pio Fernandez, and we now turn over, good morning sa ating makakasama dyan, si Ma'am Lery Ilagan, siya po ang head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 5, and si Ma'am Gigi Naron, ang Public Relations Officer 1, Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 5. Ma'am Gigi and Ma'am Lery, good morning sa inyong dalawa. Pio, magandang morning po sa iyo and sa ating pong mga listeners for this morning. Abangan po natin ang mga balita at mga dapat nating maibahagi impormasyon sa ating mga miyembro para po sa pagsasakatuparan ng ating PhilHealth policies and circulars. Kasama ko po ulit ngayon si Ms. Gigi Naron from the Public Affairs Unit. Yes, good morning Ma'am Larry, good morning Sir Pio, and good morning po sa lahat ng tagapakinig natin dito sa Usapang PhilHealth sa DCGP. Ayun, umpisa na natin, madam. Yung gusto pong mga mag-text ng katanungan, pwede siguro sa aking number muna, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 and 0926-0156-020. 0926-0156-020. Dami tayong pag-uusapan ngayon. Ma'am, yung mga di ba meron tayong Universal Healthcare Act, paano tayo makakapasok sa PhilHealth, magiging miyembro? Yung mga hindi pa miyembro ngayon ng PhilHealth, lalong-lalo na kasi di ba yung bagong batas natin ngayon, parang lahat na dapat nanginginabang po ng PhilHealth. Ma'am Lery and Ma'am Gigi, please go ahead po. Yes, tama po yan, Sir Pio. Simple lang po ang pagparehistro sa PhilHealth. Sa lahat po ng members natin, regardless of category, halos pare-pareho lang po ang proseso sa pag-register. Nagkakaiba lang po tayo pagdating sa supporting documents na i-attach o kaya naman po kung saan isasubmit ang ating application. Yes po. So ang kailangan po natin kapag magpaparegister tayo ay isang form ng PhilHealth na tinatawag natin na PMRF or PhilHealth Member Registration Form. So itong PMRF po pwede ito ma-download sa aming website www.philhealth.gov.ph o kaya naman po pwede po kayong humingi ng form na ito sa kahit anuman pong opisina ng PhilHealth. Kailangan nyo lang po i-fill up yung form na yon ng kompleto at tama, lagtaan, at yung susunod na steps, i-submit na po siya. Filling out of the PMRF, sir, maglakip lang tayo ng mga supporting documents para sa registration po ng ating mga members. Of course, sir, kapag ang ating membro po ang magbibigay ng PMRF, ang dapat po na proof of identity na nakasabay or naka-attach ay ang ating birth or baptismal certificate with registry number or any valid government-issued ID with date of birth. Pwede po dyan yung ating passport, pwede po dyan yung ating driver's license, pwede din po ang PRC ID, NBI or police clearance, postal ID, at saka ang ating voter's ID or NID. Pag tayo naman po, sir, ang legal spouse, idadagdag po natin dun sa ating list of dependents, ang hihingi po sa atin na requirements is the marriage contract with registry number. Huwag po natin kakalimutan na dapat po parating with registry number. Kapag ang i-declare naman po natin ang ating mga anak, ang kailangan pong i-attach ay birth certificate or baptismal certificate with registry number. Yes po. So ganun lang po kasimple. Kumuha lang po ng PMRF, mag-attach na, i-accomplish ito, mag-attach ng supporting documents na na-mention ni Ms. Larry, and after that po, isubmit po ito sa pinakamalapit na local health insurance office ng PhilHealth or PhilHealth natin. Di ba may pandemic po, iniwasan po natin na pumunta kung saan-saan, lumabas ng bahay. Ang option naman po natin nito is pwede naman pong i-email na lang po sa aming local health insurance offices yung inyong mga
documents. At another option naman po, Sir Mar, would be, pumunta kayo sa office, pero meron naman po tayong Dropbox. So doon po sa Dropbox, huhulog niyo lang po yung PMRF ninyo and the supporting documents and one valid ID po, photocopy nito para ma-verify lang po yung identity ninyo. So ganun lang po, PMRF, supporting documents, photocopy ng ID para ma-validate ang inyong identity, i-drop po ito sa Dropbox na matatagpuan sa ating mga local health insurance offices. Ayun, medyo naghang yung ating connection, internet connection. Ma'am Larry and Ma'am Gigi, sandali po lamang, hinihintay natin na bumalik yung ating connection. And with your due permission, Yes, Ma'am sir. Gigi, hello, balik na po, okay na po yung Here linya kami. natin. Yeah, okay na po tayo, ma'am. Okay na yung linya natin, ma'am. Hello, Yes, how do I kami, ma'am? Okay na po ba? Hello, Ma'am Yes, Larry. po. Okay, sige. Ma'am, with your due permission, ma'am, may tumawag sa akin, may nagtatanong na, ewan ko if you Okay can, po. we could accommodate him bago sa ating kwan, yung nakalinya natin na topics, para masagot na. Nakaantabay kasi siya ngayon, ito po, may katanungan siya. Actualmente, isa siyang uniform personnel and meron siyang katanungan sa atin. Opo. Sana po, makuha natin, isingit po natin ito. Hello, sir. Good morning. Naka-monitor po yung mga taga-PhilHealth. Ano po yung katanungan natin? Go ahead po, sir. Hello, good morning. Ganito kasi yun, ma'am. Tanong ko lang kasi Yes po. magre-retire na po ako. And then, Yes, sir. magre-retire sa service. Hello sir, good morning po. Go ahead, Sir Roy. Ma'am, standby po na, ma'am. Kasi papabulihan po mo natin yung caller sa telepono. Sir, go ahead po. Magre-retire na po kasi ako, 22 years. And then, tanong ko lang kung paano na, kasi kung minsan na-hospital ako, paano na po yung membership ko sa PhilHealth? Standby po, sir. Standby po, sir. Ma'am Larry or Ma'am Gigi, nakuha po ba ninyo yung katanungan? Go ahead po. Sir, sorry, we are currently, may technical glitches po kami na na-experience right now. Medyo hindi sir clear yung voice po ni sir. Ayun po. Sir, standby muna Ma'am Gigi and Ma'am Larry. Sir, magre-retire ka na sa service and membro ka ng PhilHealth, over. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Ilang taon ka na lang sa service bago mag-retire? Maybe next year, mga January, retire na. Okay, January. Optional. Optional retirement. Now, nagkasakit ka, nag-avail ka ng PhilHealth. Ano ba sa next year, okay pa yung, magagamit ko pa yung PhilHealth ko pag retire na ako. Yan. Ma'am, ito po, magre-retire na siya, isa siyang uniform personnel. Ang tanong niya, after retirement, magagamit niya po ba yung kanyang PhilHealth pa, over, Ma'am Gigi or Ma'am Larry? Go ahead po. Yes po, sir. Sir, una sa lahat po, maraming salamat po sa serbisyo ninyo bilang uniform personnel. Na-mention niya nga po na 23 years na po kayo in service, mag-retire po kayo. Sa PhilHealth po kasi, actually pag-uusapan natin to sir mamaya, Sir Pio. Pero syempre, dahil andito na rin lang naman si Sir sa linya, i-mention na po natin. Meron po kasi tayong tinatawag na lifetime member. Ito po yung mga members po natin na nakapagkompleto ng 120 months contribution or equivalent to 10 years. Si Sir, sobra-sobra pa nga po doon. Ang maganda po kasi dito sa lifetime membership natin, dahil nakompleto nyo na po yung minimum na 120 months natin, during your retirement po, Sir, ay mag-shift po kayo from formal economy as employed to lifetime member. Iya. Now, hindi po ito automatic. Ano po, dahil hindi pa po unified yung lahat ng databases natin sa government. Kaya naman po, pag-retire ninyo, magpapasa lamang po kayo ng ilang requirements sa PhilHealth para ma-shift kayo from formal or employed to lifetime member. Now, sir, as uniform personnel, ang kailangan nyo pong isubmit, una sa lahat, yung sabi ko nga po, na PMRF or PhilHealth Member Registration Form. I-fill up nyo lamang po yun at maglalaki po kayo ng supporting documents. Sa uniform personnel po, including AFP, PNP, BJMP, BFP at iba pa, kailangan lang po natin mag-attach ng photocopy ng General, Special, or Bureau Order
indicating the effectivity date ng inyong retirement. So ini-issue naman po ito sa inyo, sir, upon your retirement. Even I think before pa naman, piniprepare na po yan ng opisina ninyo. Kailangan din po natin ng photocopy ng certification or letter of approval of retirement from GSIS, indicating na nakapaghulog po kayo ng not less than 120 months. Again, piniprepare naman po ito ng opisina ng HR department ng mga retired uniform personnel. And of course, meron din po kayong ma-receive niyan upon your retirement na na statement of services issued. Kailangan din po natin ng photocopy nun. So basically, PMRF lang po, and also yung mga documents na hawak ninyo na nagpo-prove ng years of service ninyo, na kayo ay retired na, at kung ilan ang naging hulog ninyo sa PhilHealth. Yes, ang kagandahan po nito, sir, once na naisubmit niyo na po yung mga requirements, ay wala na po kayong babayaran sa PhilHealth. So, kumbaga, sir, as our lifetime member, eligible na po kayo and na makapag-avail ng ating mga benefits nang wala pong iniisip na babayaran pa. Iyon. Ma'am Lery and Okay Ma'am po. Gigi, salamat sa kasagutan. Lumaktaw na tayo dun sa ating portion na yun, pero napakaliwanag na po. In general, ganun na po yung kasagutan. Sir, maliwanag na po ba yung kasagutan ng ating mga taga PhilHealth? Okay po, thank you po, Papin. Okay, thank you so much. So, yan, nakita niyo, Ma'am Lery and Ma'am Gigi, yung mga kliyente natin. May nasisilbihan, na paglilingkuran agad tayo, na mga listener. Okay. Okay, di sige. Kaya Balik na. po kami nandito, sir. Opo. O di sige po, yung mga nagtatrabaho ba, mga nagtatrabaho, mga employed kasi yung una nating tema, yung mga hindi pa miyembro, hindi employed or what, yung mga employed naman po, madam, na hindi pa miyembro ng PhilHealth, halimbawa, paano po ba ang dapat gawin? Sige po. Kung kayo naman po ay employed, syempre sir, magsasubmit tayo ng kompleto natin na PMRF sa ating Human Resource Department ng ating agency na tinatrabahuhan. So, hihintayin po natin ang kapalit po noon na sinabit natin na PMRF, yung explanation po ni Gigi kanina, ay ang MDR at PhilHealth ID mula po sa inyong employer. Kung baga po magsasabit lang po kayo ng requirements sa inyong employer at ang employer niyo na po ang bahalang makipag-usap sa PhilHealth. Yes po. And for example naman po, dahil na kayong PhilHealth member, meron na po kayong PIN, yung PhilHealth Identification Number natin. Ang gagawin nyo lang po, isasabit nyo lang po yung PIN ninyo sa inyong HR or admin department para para kayo po ay ma-register nila under their business or corporation or institution. So ibigay lang po yung PIN ninyo sa employer para ma-update po yung inyong category. For example, dati po kayong voluntary member, ma-update kayo sa employed. Or kung dati kayo sa ibang kumpanya, ma-update po yung employer on the record ninyo sa inyong member information. Opo, Ma'am Yukuan, yung mga senior citizens natin, hindi na nakakapagtrabaho, kasi nasagot na natin yung mga dating employed sa government service, magre-retire, magiging na silang lifetime member, basta nakahulog po dun sa months na required. Yung mga senior citizens natin, hindi na nakakapagtrabaho, paano po ba sila? Yan, classify natin sila, sir. Kasi dalawa po kasing category ang pwede nilang pasukan. Pag sinabi po kasi natin, sir, na senior citizen, sa PhilHealth po, meron tayong dalawang category. Pwede po siyang lifetime member or pwede po siyang makapasok sa senior citizen program member. Yung explanation po natin kay sir kanina, yung tumawag po via phone, si sir po ay lifetime member dahil siya po ay nakabuo ng contribution sa PhilHealth ng 120 days. Pero ito po na senior citizen program is because po of the Senior Citizen Act na nagsasabi po na kapag ang ating mga membro po ay 60 years old na, sila po ay pwede nang maging automatikong membro ng PhilHealth. Yun, opo. Sige, go ahead, Ma'am Gigi. So kung ang lifetime members po natin, 60 years old sila pero nakabuo ng 130 months na contribution, yung ating pong mga senior citizen members naman po ay 60 years old pero hindi sila nakabuo ng 120 months. So pwede pa din po silang maging miyembro sa PhilHealth. Basta ang point po doon, pag kayo ay 60 years old and above,
covered na po kayo ng PhilHealth. Wala na po kayong iisipin na babayaran pa. Yan, Para oo. emphasize po natin, Sir Pio, kailangan pa din pong mag-submit ng mga documents sa ating opisina kasi again po, hindi nga po unified ang ating system with other government agencies. So makipag-ugnayan po tayo sa pinakamalapit na opisina for Senior Citizens Affairs or ang ating OSCA para makukuha po tayo ng MDR at PhilHealth ID. Maaari din pong magparehistro sa pinakamalapit na local health insurance office ng aming opisina. Yes. So for example, kung sa OSCA po hindi na asikaso, pwede po yung senior citizen mismo, mag-fill up po sila ng PMRF, mag-attach po ng photocopy ng kanilang senior citizen ID para yun po ang ipasa sa aming mga opisina para ma-register po sila or ma-shift yung kanilang member category papunta sa senior citizen kung saan wala na po silang babayaran na premium contribution. Okay, Mga ma'am. barangay kasi tayo pang OSCA. Yan, i-highlight natin, Sir C. Shout out po sa Barangay Buragbis. Kasi active po ang kanilang OSCA. Sila po ang nagsasubmit sa amin ng PMRF and kami naman po ang nag-supply sa kanila ng PhilHealth ID and MDR. Opo. Ma'am, halimbawa, yung mga membro ng WWW, kami, mga WWW, wala. Wala ka pamilya doon. Paano ba? Pwede pa kayo ba maging membro ng PhilHealth? First time ko yan, Sir, narinig na WWW. Ayan, wala. Yan, membro kami niyan. Ano ba? Sir, nakita din po yan, Sir, ng PhilHealth kasi po ang PhilHealth ay naka-base po siya sa social solidarity or ang tinatawag natin, Sir, na tulungan. So, maaari po tayong makipag-ugnayan sa inyong DSWD or LGU para malaman po kung napasama tayo sa listahan na mga sponsorship. So, ang lahat po ng walang kakayahan na magbayad ng kanilang contribution, ina-assess po ng DSWD upang mapabilang po tayo doon sa category ng PhilHealth na tinatawag po na indirect contributors. Kapag ikaw po indirect contributors, ibig sabihin po, meron na nag-sponsor sa iyo, or meron pa nagbabayad para sa iyo, or pwede pong may kahati ka po sa pagbayad. Pero, kumbaga sir, hindi totally ikaw ang magbabayad ng iyong contribution. So, dito kasi sir, sa indirect contributors papasok yung ating mga membro na WWW na na-mention mo po. Yan, opo. Pwede pala kaming mga WWW. Yan, hanap kami sponsor. Ito naman, hulugan mo naman. Hati tayo, di ba? Ma'am, di ba may mga dependent yan? Halimbawa, yung ito gagawin ko tong dependent kasi jowa ko to. Ito paano ba? Paano ba pag magiging independent Sana all pwede gawing dependent. ito textmate ko to, chatmate ko to, ito. Sige, paano ba? Pag ko dependent. Oh. Sir, legal na asawa. So, based sir sa sinabi mo, bawal sir ang jowa-ball or jowa. Pag sinabi kasi natin sir na legal na asawa, meron po yan na papeles. So, meron din yan registry number sir. So, yan yung pinakauna natin sir na pwedeng declare ang ating mga Mrs. at Mr. Legal na asawa. Yes po. And aside from the legal spouse po, pwede rin po natin i-declare na dependent ang ating mga anak, whether they be legitimate, illegitimate, legitimated, legally adopted, or stepchildren na may age 20 pababa at walang trabaho at walang asawa. So, 20 below po, walang trabaho, walang asawa, legitimate man po or illegitimate man po na anak or kung ano man po, pwede po yan i-add, but as long as, again, meron po tayong supporting documents na pwedeng may attach sa ating PMRF. Yan. Pero kung meron naman po tayo ng mga anak na 21 years old pataas, pero meron po sila na congenital or acquired permanent disability at umaasa po sa suporta ng magulang, pwede din po natin sila i-declare under PhilHealth as dependents. Yes po. Also din po yung mga tinatawag po natin na anak-anakan or yung mga foster children, ayon po sa Foster Care Act of 2012, pwede na rin po sila ma-add as dependents natin. Again, kailangan lang po yung mga documents na i-attach. At kahit sir, meron na tayong senior citizen at lifetime members na category na pwedeng pasukan ng ating mga miyembro na above 60 years old, pwede din pong ideklara ang ating mga magulang na may permanent disability at umaasa sa suporta ng anak na below 60 years old. Opo, i-clarify ko din po itong
permanent disability doon sa anak and or sa parents below 60 years old, yung sinabi natin na congenital or acquired permanent disability, ito po ay kailangan pa rin po ng certification from a government physician. Hindi po siya yung pwedeng pupunta ka lang po sa PhilHealth, gusto ko i-declare. Again, with all things po sa government, kahit ano naman po siguro na opisina sa gobyerno, supporting document pa din po. So para dun po sa may mga permanent disability na i-apply po natin, kailangan lang po natin ng certification from a government physician aside from the other documents na mention po namin ni Ms. Larry. Ayun, opo. Yung may mga babaguhin, ma'am, sa entry doon sa kanilang information sheet ba na sinubmit sa inyo? Paano ba? Halimbawa, ito, dati single, ngayon married again. Yan, married again na sila. May paano ba? Paano ba babaguhin yung mga entry doon sa isinubmit sa inyong dokumento? Yes, sir. Meron kasi, sir, na standard form ang PhilHealth. Kaya ikaw po ay mag-a-apply pa lang or mag-a-amend, isang form lang, sir, ang ginagamit natin. At ito po yung PhilHealth Member Registration Form. Kung meron po tayong kailangang baguhin na impormasyon na dagdag po sa ating mga dependents, for example nga po, sir, yung sinabi mo from single to married, huwag po natin na kalimutan na lagyan ng check yung for updating na nasa bandang kanan na itaas ng ating PMRF. And of course po, importante po na nakalakip ang inyong supporting documents at nakasubmit po sa aming PhilHealth office. Yan, opo. Ito, may mga tanong tayo, madam. We barely have 4 minutes. 4 minutes. May mga tanong tayo dito. Good morning. Sir, ask ko lang po, Ma'am Larry. Sa'yo in-address, Ma'am Larry, talaga naman. Meron ka ng follower, Ma'am Larry. Paano yung resign na sa work? Paano daw yung resign na sa work, ha? Paano yung resign na sa work? Pero, kumpleto yung kontribusyon. Pwede pa ba kami mag-avail? And ano po yung gagawin para maka-avail? Resign sa work, pero kumpleto sa kontribusyon. Go ahead, Ma'am Larry. This is addressed po sa'yo po. Ayan. So, kasi sir, kapag sinabi nga po natin, kapag ikaw pa ay 60 years old, pwede ka po makapag-avail dun sa senior citizen or lifetime member. Pero kung ikaw po ay nag-resign, sir, nakapag-contribute ka noon, pero below 60 years old pa lang po, ang tinatanong ni sir ay kung makakapag-avail po pa siya ngayon. So, assume natin, sir, for example, si sir po ay 40 years old pa lang, pero nag-resign po siya sa trabaho. And for the meantime, wala po siyang trabaho wala pa po siya na existing na trabaho. So, pwede naman po siyang makapag-avail, pero ang kailangan po natin ay makapag-reclassify po si sir from employed to it's either self-employed kung nag-earn po siya ng sarili niyang business, or kung talaga pong wala na siyang pagkukunan ng kanyang sweldo, pwede din po siya mag-reclassify as yung ating sponsored under the sponsored program, indirect member. Pero as self-employed, sir, mag-contribute po si sir ng 3% per month based po doon sa basic na monthly income na nakukuha niya. So until wala pa po siyang trabaho, pwede naman po siyang hindi mo na mag-contribute. And kapag nagtrabaho po siya, magre-resume na po yung kanyang contributions to the employer. Pero sa availment, sir, meron na tayo, sir, na automatic availment for all our members. Pero kailangan, sir, isigurado pa din na ang ating payments ay intact. So, compared po kasi nung dati, before natin implement yung universal healthcare, meron po tayo na 9 months na qualifying contributions bago makapag-avail. So, right now po, sir, ang kailangan lang natin is ma-establish na wala po tayong mga missed payments from November 2019, and then makakapag-avail po tayo. Ayun, ma'am. 1 minute. Good morning. Ask ko lang po, ilang months po na-approve refund sa PhilHealth? Nanganak po ako sa lying in last September 2020. Wait ko lang daw po refund ng binayaran sa kanila. Until now, wala pa po. No, sino pwede magsagot niyan? Sir, i-establish natin, sir, na kapag ang membro po ay na-confine, siya po ay dapat automatic kong makapag-avail ng kanyang mga benefits before pa siya lumabas sa
hospital. So sa case po ni ma'am na sa panganganak, meron po tayong package para sa panganganak. So dapat po kung ano lang po yung total bill niya, binawas na po doon yung package sa panganganak. So ngayon po, kapag ang ating member naman po ay ito po yata na refund is parang internal arrangement ito na Gigi, na posible po baka may kulang kasi ma'am sa kanyang mga documents. Internal arrangement po ito with the hospital. Kasi si PhilHealth po, ang directly na binabayaran na natin, sir, ay yung hospital. Hindi na po tayo nagbabayad sa member. Kasi once nga po, before nga po umalis ang ating member sa hospital, before siya mag-discharge, dapat po ina-avail niya na yung benefits. Ngayon po, kung ilang months po ang pag-process ng PhilHealth, meron po, ayon po ito sa batas, binibigyan po ang PhilHealth ng 60 days para mag-process po ng claims na sinabit sa amin ng hospital. So for example, ngayon pong araw sinabit, meron pong 60 days ang PhilHealth para i-process. Opo, ma'am. Note ko lang, ma'am, ha? Yung hospital po or yung flying-in facility, kapag na-kumpleto nila yung documents ninyo, meron silang 60 days to file. Sabihin natin na sinagad nila yung 60 days. So, after the 60 days, we also have 60 days to process the claims. So, that's maximum po of 4 months. Kung sumobra na po ng 4 months at wala pa po kayong balita sa facility, makipag-coordinate na lang po kayo, ma'am, at baka may kulang pang document, or kasi most likely po kung matagal-tagal ang pagproseso, yan po ay return to hospital or return to facility yung claim nyo dahil may kulang or may discrepancy o kaya naman po na-deny. I-inform naman nila kayo niyan, pero kung hindi po, makipag-coordinate po kayo, ma'am, para kung meron kinakailangang information or document from you, ay maibigay nyo na at maiproseso na yung document as soon as possible. Opo, Ma'am Gigi, Ma'am Larry, meron pa tayong mga questions dito. Kaya lang, we're running out of, and we're out of time na nga po. Inyo pong mensahe pa and invitasyon sa susunod na segment natin. Go ahead po. Yes po, gaya po ng na-mention ni Sir Pio kanina, abangan niyo po ang Team PhilHealth sa usapang PhilHealth every Thursday po tayo, 10 o'clock to 10:30. Nais po namin siguraduhin sa ating mga mamamayang Pilipino na patuloy pong tinutupad ng PhilHealth ang adhikain at intensyon ng bayanihan ni Heal as One Law at nakatuon po ang Team PhilHealth Regional Office 5 sa patuloy na pagbibigay ng dekalidad na serbisyo para sa lahat. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President RVP Henry Almanon, nandito po ang Team PhilHealth Bicol para patuloy po kayong pagsilbihan at natutuwa po kaming kayo'y pagsilbihan. Yes po. Bukas po ang regional office ng PhilHealth at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa lahat po ng probinsya ng Bicol Region, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, Cataganis at Sorsogon, Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong mga questions, lalo na po yung mga hindi naabot dito sa programa, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag po sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Okay, thank you so much. Yan po sa tuyang presentasyon naman kan usapang PhilHealth kasabay si Ma'am Gigi and Ma'am Larry. Salamat ka sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth.